Nakagisip ako kay na. Wala nini kasaluha. Tapos sinungkurahan ang kawangan na hinatan. Kasi nadaon ka kay kawatan na rambutan. Pero huwag kong magalala kung nangyari sa inyo yan. Nandito lang ako at nakikita. Pero madali lang ako tumukuwang. Naalam niya guys, huwag mabukid naman. Doon, padulot, gawang sulot, makahalang itibot, mura ka din. Lupot. Patay ni Siman sa Siman na kasi ang isa ang Israel Pilipinian si Korean Ang dami na imong style. Imong pagkapusi, dili matabunan sa imong pagkahigahi. Nagkaya na lang galit tulong ka bodyguard. Sensitibo ang dako. Nakaya imong tribo pero dili Islam imong dugo. Master Jet. Ay siya imong gina-imagine. Pag mag-Master Jet. Panistarong boy ko kalaban doon ang ganda. Ako ang nag-block pa sa FB, kabaklaan ng galawad. Ano ng block ng kabay? May maulaw sa ipakit. Ay sa paminangbog pero kada speech na ay murang o. Kuminin mo lang. Ang tayo sinuhatay na. Jumpet niyo lang. Hindi para sa pera. Respeto, pakisama, talento, imilig. May bisan karon, butang na mo gikan sa imong liyo. Padulong sa imong tuhod. Bro, kay nahintay naman magpuro. Sa mga kapaguan sa batol, nagpabili na kong sulat na sulit sa waga kong gastador kay wala sa paghuna ang magtipid. Di ba sa ulo mga kalaban? Kaya na naka-expect na matapan yun mo. Pagka, abili mo, Joe. Ako ngutok ka na tayo, pasama ka, Joe. Ang linya, para doon, isa doon sa balikalakas. Yaan doon sa kalmo, ayaw magsinagal. Kaya kung pangalan pang banal, pasig makapagyawa ka. Madungan ako ni mo sa ukalimun yung mukar. Sa wakas! Abok na ginaw ginahulat sa parte. Para doon, karoon pang nini mo gipadeliver. Siya daw si Liminho. Huwag na malagyan. Ikaw si Liminho. Nakaulo ni mo, brother. Ikaw si Liminho. Ang magawa paminawan, sinaan ang pagpalo. Isang agos man lang na lang na bakuhan ni Facebook. Nakahay gusto nga kaputin na gusto nga maabot. Pero lang Itong mga pagkita mo, importante kinasita sa problema. Huwag banda, masalamat. Ako naman tong si Tanga na agad naniwala at nagtiwala sa'yo. Walang iya ka, pre. Akala ko walang mag-asa pumunti sa lawak ng lupain. Wala akong pag-aari sa mga Gusto ko dun sa walang mga plastic. Lahat totoo, mga ako tayo walang magugulo at ikulo payapang. sa tawa ang nagsigisig sa namang makibangan. Sa parang ang ating nagandaan ang tanawin sa taas ng bukirin. Sa tiwa ang amin, okay sarap tabihin sa pagsilimon ng Bukas sa muda, sakit na pa'y sakit mga bak. Sa asang pwede maiibig sa mga sakyanan kung pwede na ko silang madatugan. Mag-bike sila. Tirapunto encuentro Rampati sa Bukid Weekend atong Binyo Direct Bar and Restaurant. Salamat sa mga major sponsor. Blink, Sir Henry James Banayat, Malinaw Local Brand PH, Binwise Clothing, Kogi Gama, Divinix Records, Kagawad na Naparan, Kagawad Mark Anthony Pugoy, Councilor Mauricio Totong Sispuso, Kagawad Team Leader Busugrado, Hope Trees, Haring Tagbals, Piomega Sigma, Fraternity and Sorority, ang Pamilya Buwan, Katarada Family, Vice Mayor Atty. Tin Pipito, Governor Ronald Roque, Kapitan Rhea Avillas, ang Iloyoran, Board Member ng RC Pipito, Pitik ni Buldog, subscribe din nyo na, Green Navi TV, Tindahan ni Sunny, of Sir Sunny Ree,
O sa tanan nga naadri karon, shout out sa inyo nga tanan. Magsaba para sa mabutay yung tulamay. Wala na energy, wala na energy. Okay. Gikan sa mong tuo. Gikan malay-balay, magsaba para kay Nip sa propeta na tula. Shout out din sa uyab dyan kay AJ. Shout out ko sa propeta ng tula, Schumbers, Mintelerica, o sa mga amigo na ko dyan, si Mustakar, si Katongwa Kauban, nga si Crispo. Shout out yung gano'n next. Ayos kayo. Sa wala, magsaba. Gikan ang Lunex. Tagawitan din ko, joke. Yun, next, shoutout sa tanang nga nandito rin, especially sa akong amigo, Joe, sa taga-client. Okay, tayo sa nato ba kayo? Sila nagsabot kung kinsay mauna. React accordingly ha silang mga bars. Kay digdigan gini karon. Saan mga bro? Hari ka. Patay. Siya muna. Okay. Idawag sino next sa atin guys. So ibilin niya nga mauna si Nip. Kaya Ron, para kay Nip. Yeah! Karaan nga damang, gitapat sa baguhan. Sulido daw mga sumot, mga bantog mga linya dapat bantayan. Pwes, bantog mga linya dapat bantayan. Pwes, ako ang hitter nga gikanpas kalasangan. Nga ni Dayo Radre para putuson ng tagbalayan. Bisaya rap game? Siya daw akong pinagahadlok makalaban. Kay hayop nga veteran. Pwes imong kaatbang veterinarian. Nga halos taga-adlaw na bangkil ng gatambalan. Gusto nga nung mahadlok pa ko ni mo Lunix kung puros animal yung among gaupirahan. Damang sa aglayan, damang sa malay-balay. Maayo kay pagkamatsaapay. Manok, gitapat sa damang, sakto nga pag-away. Pero ang pangutana, di ka magkumungang kalamay. Di ka magkumungang kalamay. Kung sa tiil palanggani aning kiang kita nadaan dabitay. Karaan nga damang pero nasayo pa ulatay. Tukaran pa sa manok imong napiling panuway. Kamalas bagod nimo anong dere ka nagkatay. Imbis ikaw ang hunting, ikaw panuway na putrip sa kaugalingon imong balay. Ikaw panuway na putrip sa kaugalingon imong balay. Ngano nito ba pangangkas na kong yawit? Kaya nakapanukad na kasbulungan kung asa ka na sangit? So kabalo na ka na makatangkay sa kong pulong ng mga syagit. So awir na ka nga magputol na na yung mga kalam na nagamit. Yo, ano yung bago na akong imo kong patyon? Klaro rin kayo nga bugoon. Bitinrani ka, sa pa imo kong ayohon. Pagino mo. Name, pangalan pa lang. Buranag, naglukdo og kabugo. Kung saan mong pangalan in English, manas tangkugo. Name, di porkit batok ka, nakigbatok na kanako. Feeling isog kay naayhod, pero deep inside, nakatago. Easy rin sa ako ning bata akong hisgutan kay tinuod. Mahimo ra kong peke nga amigo kung tiraho ko ning tangkugo mao nay tira patalikod. Ang kugo bars, bitch. Pag-upload daw sa open verse challenge, action ni katras ni nga mo. Pero niawat pong kanahan, nag-upload po daw hilaw. Nga mura pag-away sa mga animal kung patindogon ang balhibos tangkugo aw. Ako ang manok ng gapangisok samantalang ikaw ang iro ng gapanalaw. Gusto niya ako makontra para balihon. Veterano og newbie, what the shit? Gusto niya mo mabalipis, tiway ning nagpataka raog yawit. Lakas ng expresses, saka mo talaga may suntok bawat sentence. Pero ang message sa absence, your lines is the definition of nonsense. Murag cooking rider, kusog og delivery kaso, murag na yung nag-order og scam direct ang gi-deliver ani di mao. Tas
Tas gidamay pa ko, tas pangantukan ako sa crowd, gitututudo ko rin yung maragusan yung kalikon. Ay nga na, yun na, basta puro generic ang sulat, bisa kinsarayigon. Huyang pa ka kumanulat do. Kung tanawor ra ka na ay dulot. Kung daog ra ka kung i-review ang video nato, tapos naka-mute. Sarap batin, padiskarte ay ni dire. Creative dapat ibang tabi niya ka ng imo, bahalag binugo po sa sapurma gibawi. Dapat kalaban yung nilamon, hindi pagkain yung nilamutak. Mas inuuna pa kasing pinataba yung katawan kaysa sa utak. Huwag kang umastang malakas din kung saan gulo mo palang palpak hanggang oral recitation ka lang. Wala sabihin kaya huwag ka na magtataka kung ba't ka babagsak. Muro lang ang tangkubo, wala mo kay liog. Game? Ana siya sa batin nilang mat. Kung balihon daw ang A o ang E, kay Luck. LJ, Luck. Luck, LJ. Ako raw masulti ni Mononix, good luck. Maayo man na ka mo anagram. Pwede man na nato yung anagram ang Monix sa kandado. Mac LJ sa yabe. Nip tayo sa Luck. Ayos i-sit up no, kompleto. Luck, yabe, kandado. Basta kompleto. Di ka makarelate to, kabalo ko. Kaya na si Jirek, wala ko na may pultahan sa inyo. Dawa, may pultahan, tapos mag-reference of luck. Bubok, ipaayo sa tayo ng doorknob. Pero, next topic na. Ano siya sa music video ni Matt Aljay na ang ulo daw ni Matt na itaya. Pero kung tanaw na kasi mong YouTube, inong kortina na ilama. Ilama? Ano siya nagaway siya kanunix nga music video daw na itaya. Pero ilang background sa YouTube, kortina nga gilama. Ilama, laba-labas ha. Sa sunod ka ni mag-reference ka o kaya, ay sig lama-lama. Pero speaking of music, na donate music sinunix. Ang title, Waka. Waka, waka, sulod siyang verse dito. Patay ka sa mapatay ka sa kong barang bangkaw, kinmuranig kulira. Ha? Patay ka sa kong bangkaw, kinmuraw, kulira, ikalibang pa na nimo. Kakaibang bara, siyempre, mag-ibang sa tinimo. Mauna, aya ka mo lantaw sa uban, lantawa sa imong kaugalingong daan. Aya ka mo lantaw sa hugaw sa uban, tanawa po kung dili ka hugaw, lantawon para sa uban. Ug usa pod ay ha ka manaway kanang dili ka sa wayunon sa uban. Kay puri ang panaway, halos imong kaila pa'y nag-ingon nga mapildi kay kao. Istoryahan na to kay lifestyle. Ha? Naani kay lifestyle? Kung isa bitaw ka element sa rap music, isa bitaw ka element sa rap nonix, ikaw ang freestyle. Kay, nag-upload sa YouTube. Tapos nagukas, buragikan ba managmasa. Sa yun ang halos niya upload, gubuti ang buhok, burang nabahaan man yata sa inyo ha. Dili pang daot sa construction worker, kamuingon ka, kaya ka mo construct o bara, ipakonstruct sa inyong kusina. L-G-E-L, di dilag. Go. Tas. Ngayon to. Ang nagtabang sa imong sulat, nagpataka ra mag-pray. Kabulo ka kasi, siya ito nagatag sa imong angle, di ba? Pasabotan na, PM is Daki. Ngayon to, game, apin mo tiraho ko na imong pagkatambok. Bawlang. Natural tirahon, pahukot sa dugan, makawalag gana mo kaon sa ardi ka magniwang. Imong lawas murag flower shop, abunda ukpat. Kung ako ni panitan murag lawas ang flat nga wala il, awas ang fat. Di man ko ba ni shimmer, kung di lang katambok. Saan wala ko may angle gawa sa imong pagkabugok. Tas kita ko sa iyang battle, grabe, aggressive kayo. Pero pakyo, mura kag tumboy nga walay miyo. Mura gisapot kayo ni tumboy nga walay miyo.
Tapos daghan na mga cheater diha nga mga boy. Daghan diha ka pahipi. Mong bilig ko sa imong uyab kay tumboy gid yang gipilit. Nga nga klase nga tumboy nga sayang gwapa unta nagtumboy lang do. Gitudloan ka sa imong mentor pre ikaw ang magtutudlo. Bars. Lesbiano bars bitch. Sa imong ganina tiguang nako. Kabalo ka na ako sa ipasabot. Tiguang ra ko para sa imo kay bata pagkaugbot. Kung karira pa ni pasulong pa lang ka ako, nakatulog na ko sa finish line. Pero ay kabala ka makatulog gihapon kag mapinish ka sa akong line. Gahina kanit pag sure, kulang pa ka sa skill amateur. Kulang pa ka sa pamuot premature. Imong sulat ikaw ray nakasabot signature. Badlongon kulang ka sa tarong nga tudlo hindi pa manicure. Bisag kung sa pagkakabaguan sa batol, nagpabili na kung sulat nga solid, tawaga ko gastador kay wala sa kong nahuna ang magtipid. Round 3. Game! Di ba hilig ka magpakatawa pues muna itong sunod isgutan. Hilig magpakatawa pero dili gusto magkatawaan. O ang bate ninyo ni Step ang pinakauna sa listahan. Nga hantod karon dili ni mo madawat kung yun sa kapagdula-dulaan. Nasuko ka. Di nga hantod karon dili ni mo madawat kung yun sa kapagdula-dulaan. Lamang daw sila sa bars, ug sulit ka sulatan. Karon sa imo nabatian, nga seryoso ka sa imo binuhatan, pero napildi ka sa imo estilo, ako nga tawanan. Sakit, dili ni mo maawat, imong estilo kay giawat. Dili mo pasabot ana nunix nga imo rock style ang makapildi sa imong sinuwatan. Ang buot pasabot ana nakarma ka sa imong binuhatan. Kaya antod karon, sige ragpanabi, nga na daw daya sa ilang bula. Nasukong pa sa crowd, pati judge, kinapildi sila stuwa. Pero naay footage nunix, bars to bars, kita ko nga pildi ko ng tao nga umuwa. Humana ng bars after bars, wala pagyapong ka na humanong pabula. Mauna, nida ko ang ulo mo ng hanggat o real gangsta. Nangita pagkasismisan para ang stapler mapatumba. O, nahanggat na stapler futuring star sa CDO para ma-star po daw sila. Pero after battle, nahimog star fruit, kinabalimbig silang buha. Kaya kapangutana pa lang gani ka, nabibits na siya. Ana si Jericho, Nunix, paano na kauban na niya sa Shumbers, di ba? Ana si Jericho, Nunix, basig na yung anggil si Nate nga, inupultahan di kawat. Inyong atok buslot. Inyong kusina, way suka, tuyo, mantika, di pa kompleto ang lamas. Inyong stove, puro kaya. Inyong ref, imbes, carrots, na kakrucho, ilaga. Di ba? Di ba, nireact ang pagkatawa. Tapos niya ka nga, basic ra na, nakong pangribata na tanan. Wow! Excited ka nga ako imong maribakan. Pero ang nakasakit, atong batin ninyong step 1 na nimo na ribatanan. Di ba sa ulo mga kalabad? Nga na kay ice pick ka katapad, pero waka ka nakasamad. Tawag regane kang Mr. Talin Fee, na-choke na ka sa battle. Ano mo din? Talin Fee mong gipangita, na mong yapon kayo ipakita nga talin dari sa battle. Karon mangutan ako, kinsa ba may rapper nga di gusto makadawat? Di ba wala? Wala! Baka balo baka nga tumingon ka, tagaan na kang pamilite, kay dito ni. Tagay na mong pamilite, di nila kaya kadawaton. Kay sa imong talent Nunix na kay madawat, pero sa ilang talent wala sila'y kadawaton. Nasayo pa nag-react sa round 3. Hindi kalit na nag-hisgot nga na ako'y nakalaban niya organizer, dili to tanan. O sakto ka dili tanan. Pero sa yupkas, pag ingon-ana, wala sila nag-ingon-ana sa imuha. Di ba sakto, tuunto mo ito nga battle. Di ba? Tuunto ito nga battle. Pero anong imuha, ginasulo.
Nakay katabang, kita sa kamera iya kang ginapugngan, pero di ka papugo, sige ra kag ribat, ug storya nga way kabuluhan. Busa usay pulos sa inyong pagpares kung di ka kabalo makik-teamwork sa inyong kauban. Ug last, sa battle bay na personal, dapat ka nang gawaton. Na mga storya nga butbut o tinuod, dapat nato nang puniton. Pero ka nang masuko ka sa battle kay narinto ka, dili ka rap artist bay, may ba mag-drawing na lang ka. Pastila na pinimog. Real talk tayo mong ibang mo. Di man to sakit. Murang nagbata nga bago pagkatuon ng istorya kay patagar nagyawit. Stapler. Ako naman ito gibala. Patagar ka buhat si mong bara. Murang kaglibat. Murang kaglibat nga photographer. Patagar ka buhat o ganggel. Yo. Ang nagtabang sa imong sulat. Nagtabang sa imong gatag anggel. Ang nagbuhat tabang sa imong sulat. Di gihapon mo saler sa kung saon pa nimo. Pero naghatag, kung nihatag magayon siya kanggel sa inyo ha, pasagutan na, mga pikit siyang amigo. Yung round 3 gang. Mapa-round 1 man to, paingon sa 3, dili ka makaisa sa ako, pre. Bisan pang mura pa nag-unlan imong tiyan, di ka ka-3. Unlan, ka-3. Kahabol, bago ni mo gunahuna, bro. So gusto ba ka og wordplay, bro? Akong di ni ka-3, malamang di ni ka mao. Ako pa sa imo ha, para di ka mapildi ni awat ka kay Samgan. Ni atras sa battle, pre. Passive din sa work daw busy, pero ang tinod, hadlock na ito mapildi. Ingana dapat ang mindset sa mga bugo, praktikalan. Kung mapildi ka, murag itos versus Samgan, dili worth it ang kadaugan. Kayong saon. Wala ka man pangalan, literal. Nip, pangalan, imura man ang apelido imong gibali. Tama ra ka sa pagbali, lirikal ako, pag-emosyonal sa pangandoy, pangbali. Binaligtad ang apelido, pag-imsinin niya, malala. Kaya madadamay na buong angkan ngayon sa akin, kabutata. Ikaw ang masisisi sa kamalian, lahat ng balak ay walang palyakong tatama. Pila na engkanto sa Baliti Drive, ang kantong mawawala. Kantong mawawala. Imsinim niya sa MC, si Nate. Dito wala nang si Nate. Pero ngayong iba, di ba ko to, dadami na yung si, ngayong magsisisi na si Nate. Tinanggalan mo ng si, kaya Nate na lang yung titira. Pero pwes ako na yung tatanggal sa Nate para wala nang matitira. Matitira kasi no match. Sa akin, dapat tanggalin mo na rin yung N para naman maging ape ka na lang. At least maging matching ka naman. Bro, shout out sa tanan ganyan ni Dirino. Para to sa tanan, putang ina mo. Oh, tay. Okay, magsama para ito ang dula, may magalingaw mo. Ito mga dula battle good, magkita gini mo ang isip sa battle. Judges, dili mo sa tabangan din, para at least madali ta. Judges, dili mo sa tabangan. Dili mo. Judges. Gwen. Okay, 3 judges. Dali bro, ikaw na bro. Sunod-sunod na mga Dre. Nate versus Lunix. Ang pag-judge sila is nindot kinang battle. Dahil sa first round, ako silang patas sa first round. First round o third round. So, nag-base lang ko dito sa second round kay
lupit kayo ang mga rebattles ni Nonix. Dayon si Nip na nindot niya pag yung mga para sila ni mga bara no, ni mga technical yung tirada. Ang problem lang kay na gamay din nga stick sa ikwan ka ng mga bigil nga pag-pronounce ni Nip, pero props kang Nip kay mga sulit kayo. Katos ko sa 1 and 2 sa round 1 and 3 sa round 2 na kung nabasi. So, Nonix akong boto. Sabi, yung bisa tanan, para po yung gagawa. Ako, round 1 o round 2, yata ko ito kang Nonix, grabe ka power. Hindi sa bastaw niya. Round 3, grabe ka power ni kang Nonix. Pero mana ako mga istorya, mas paborita kang Nonix eh. Mas power nila niya mga bars do. Piti kayo, piti. Sokpo. Cada nga ba para silang duwan langas. Round 1 kang Nonix to, tas round 2 gitablan ako, parehas mo sila na bitaw, parehas mo sila kadala sa crowd, parehas lang na 6 presents. Cada round 2 tabla sila sa round 3, panik ako kay Nonix. So Nonix. Round 1 akong ihatag ang Nonix, nindot yung ender, pero props kaya ko ng sinig, consistent siya ang angles. Round 2 akong itabla, pero parehas na sila do. Tapos sa round 3 kay lamang na sa sinig, nindot yung mga angles, personals, pero nilamang si props ng sinig, nindot yung angles, personals. Tapos nilamang lang si Nonix gamay kay nagamit ay yung technicals. Pinakakusog na round ni Sinig is round 3, pinakakusog na round ni Nonix is round 1. So overall akong ihatag ang Nonix kay mas nindot ang iyang diction po sa iyang delivery. Props kaya po ng Sinig by nindot kaya siya angle wise, kabalo sa mobili sa iyang angle. So Nonix, pero props kaya po ng Sinig. So, may gabi sa tanan. Sa first round is, kabalo ko gitanong nga, grabe ka solid si Nick mo battle. So, sa first round, ihatag na ko kang Nick kaysa kay Nonix. Then, sa second round is, kay Nonix ko, tas gibawin ako, gitansyan ako sa round 3 is, grabe ka, solid ang mga, solid yapon kay Nick, pero mas nilamang yun si Nonix. So, Nonix ko. Okay, magsama mo ito kayo kung nalingaw mo itong dala. Ang boto sa itong judges by 5-0. Magsama para kay Nonix. Salamat sa tanang ini Andre. Para to sa tanan no nga kwan. Sa to pa ay unta ato na yung suportahan ni nga kalihukan kay talagsaon na ni. Tas dire magyapon na basahan ang mga ay mga sabtan kung unsa gyud ang hip hop diri sa Bukidnon. So ano pa dayon si Dudong Paradox, muna ako pinaka-tuyon niya kung sa yung sa pinabaktikan niya kung na organizer. So, shout out sa tanang nga nito rin ako, maglipay ng tanang, napay tayo kuwag, semi-finals sa itong kuwag, tinutupo. Okay, para sa itong semi-finals, natin lang ngayon ba Dua kabater sa itong semi-finals, team first main event, si Haring Tagbals. Ato na ni masaksihan karon. Marley versus Simple Rhyme, rin na mga diri.